kita Sir Butchito pag nakausap ko mamaya or else ibigay ko yung number mo sa kanya na screenshot ko naman eh. Meron na yung passport. Makunat na daw. Grabe naman sa makunat. Mukha pa naman siyang bata. Ayan si Dati. Sir Butchito, magpapaalam na pa ako everyone. Ayan. O, Sir Butchito, na-screenshot ko na po. Dalawa ba yung number mo? Tingnan ko nga. 327. Ay, dalawa. Screenshot ko ulit eh. Ayan na, screenshot ko na, Butchito. Kahit mukhang sanggol pa, pag 50 na. Pasaway. Kasi nga, baby face. Kaya pa naman daw niya. Pag nakita ko mamaya, Sir Butchito, nandyan lang yung bahay o sa kapitbahay. Bigay ko yung number mo, sasabihin ko rin sa kanya. Kung gusto niya. Kasi sakto lang talaga ang sabi niya sa akin, gusto niya mag-apply pero gusto niyang pumunta sa Dubai. Ayaw niya nang bumalik ng Saudi. Bata pa yun, nasa ano siguro Sir Butchito, nasa 30. 30-year-old. Oh, nasa 30. Bata pa. Nagsahod ka na, host, baka gusto magpadami ng sub, mag-Gcash ka. Ano ba dito yung may Gcash mo, ade? Ay, ito ba? Ano ba dito yung Gcash number mo? Yung pangalawang sinend mo? O yung una? Sir Butchito. Ito Gcash mo, screenshot ko ha. Pag ano, magkano ba yan? Bawa, 300 pesos. Ilan naman yun? Ilang subscriber yun? Sige po, Sir Butchito. Message na lang po kita pag nakausap ko ha. Ano, ang 3 as to 5 sa legit tunay na tao. 300, 500 sub. Ano ba yun siya? 5? Ano ma? Ayun. Saan na rin? Ano? Saan kami dyan, ma? Sige, Sir Butchito, i-mess na lang po kita. In-screenshot ko naman lahat ng ano mo eh. Ulitin ko nga, baka di ko na-screenshot. I-message po kita, Sir Butchito, ha? Mamaya, pag nakausap ko, sige na po, magpapaalam na po ako, mga lalags.
O mamayang hapon siguro mag-live ako mga alas 5 inshallah. Or else bukas mga alas 7. And mga lalab, thank you so much everyone. God bless. Sir Busito, maraming salamat po. God bless. Ingat ka palagi. Inshallah soon. Pupunta ko dyan sa agency mo. Mag-apply ako. Bye-bye.